kung bakit ka talaga umatend. Kasi nai-interest nai ka, no, kung paano nga ba nagagawa. Ayan. Oh, thank you, thank you so much. Anong gusto niyo mga mens? <laughs> yung talaga, yung mga ganyang comment talaga yung napapansin sa chat, eh, no? <laughs> so, anyway, amazing morning. Marami dito, mga OFW, no? Grabe kayo. Siguro, mga madaling araw dyan, di ba? Pero talaga nagsispend ka ng time, ano, to attend the training. So, huwag kayo mag-alala. We will make your time worth it. Talagang bubusugin natin kayo ng mga learnings. Ayan. So anyway, start na ako na para mapunta na tayo doon sa topic din natin. Pero papakilala po muna ako na mabilis just in case hindi niyo pa po ako kilala or wala pa po, po kayong idea kung sino po yung speaker. Ayan. So my name is Chris Benancio. As you can see, I am a nurse, pero hindi ako nag ng aking nursing career. Nagtrabaho po ako sa call center. Meron ba dito mga call boys at call girls na katulad ko? Ayan, ibang call boy at call girl ang nasa isip mo ah hindi yon. <laughs> call center, yung mga nagtatrabaho sa call center, linawin ko lang, baka mamaya, ay grabe yun palang trabaho niya before. <laughs> anyway, pinapatawa ko lang kayo mga mensa, no, kasi dapat masaya lang tayo lagi no. So anyway, so nagtrabaho po ako sa call center, yes, nag-start din po ako as a call center employee, diba as a call center agent, pero tula din po ng karamihan, ginol natin na ma-promote po sa trabaho, ba diba? kasi ang mindset natin kapag napopromote kahit makikita ng malaki. Pero alam naman natin ano, ng karamihan dito na in reality, sa, tra sa trabaho po natin, ano, kahit ma-promote tayo, kung increase ng sweldo natin, hindi naman natin ramdam. As a matter of fact, naging trainer na po tayo sa call center, pero six years po tayo nagtrabaho, wala pa rin pong time and financial freedom. Lagi ko itong sinishare, ano, di even 1,000 pesos sa bank account po nakakahiya, di ba? Wala. 'Di ba? So tulad din po tayo ng ibang empleyado, for survival mode lang yun po yung reason kung bakit na-push talaga ako no, na magtingin ng opportunity. And to cut the long story short, I'm very grateful kasi na-introduce po ako dito sa I Am Worldwide. Sina dito ang very blessed na part ka ng isang napakagandang opportunity. Sinisimulan mo yung taon mo ng 2022 na nasa the best opportunity ka. Comment ka naman ng I am blessed if you are blessed kasi this 2022, ang dami yan, New Year's resolution nila yan na Lord, give me an opportunity na pwede kong masimulan pero ikaw nandito ka na you should be feeling blessed, tama? And ito no, yan po ang buhay ko before. Alam niyo, tawag sa amin sa mga call nasa call center. Alam din ng mga nagtatrabaho sa call center. Bayaning Puyat, 'di ba? Bakit Bayaning Puyat? Bayani kasi para kaming mga immortal, bawal talaga mag-absent kahit anong sakit, kahit anong event, bawal kasi ibang event dito sa Pilipinas, sa event sa abroad, tama? Tapos Puyat kasi lagi tayong Puyat sa gabi tayong nagtatrabaho kabaligtaran ng araw, 'di ba? Kung Kumakabaligtaran namin ang araw, yung mga nandito sa Pilipinas, yung iba pauwi na kami, papasok pa lang sa trabaho, kagigising lang, baligtad yung araw, ganyan yung naging trabaho ko for how many years. And that is why I'm so very grateful ano kasi may nakapag-invite din sa akin dito. It's none other than my angel mentor, my sister who's also one of the diamond elite executives ng company, si Mentor Jessa, na share na sa akin yung opportunity na meron ano dito sa negosyo natin. Nakakatuwa lang kasi super na-inspire ako sa kaniya. Alam niyo kung ano yung reason kung bakit ako na-inspire? Kasi yung sister ko, if you know her personality, napakatahimik niyan. Siya yung tipo ng tao na parang hindi niya gagawin yung ganitong negosyo, pero nagawa. ba? Diba? So yun yung nakapagpa-inspire sa akin. So sabi ko sa sarili ko, kung kaya ng sister ko na kumita every week, definitely, kayang-kaya ko din yan. Diba? So, kahit wala po akong pangpuhunan, ginawan ko lang po ng paraan yung pangpuhunan ko. Sino dito katulad ko, ginawan lang din nila ng paraan yung pangpuhunan nila. ba? Diba? Tipong nakihiram ka lang ng pangpuhunan mo, nakiswipe ng pangpuhunan. Ayan, o sabi ni Mentor Claire, me, o same tayo Mentor Claire, no? Ang dami mga nagko-comment, me, o sabi rin ni Mentor Jenalyn. Kasi ako ginawan ko lang ng paraan. Alam niyo ba mga mentors, nakiswipe lang ako ng credit card. Grabe, no? Kaya huwag ka matatakot na magpaswipe ng credit card. Di ba? Or ma-push yung prospect mo na manghiram, gawa ng paraan yung pangpuhunan nila. Kasi sa totoo lang, di ba, ang dami na katulad namin, ano nila mentor Claire, na ginawan lang din ng paraan. O sabi ni mentor Claire, o, utang ng half kay mama po. O di ba? <laughs> Nang utang lang ng pangpuhunan. Pero grabe, it's the best decision that I've made in my life. Di ba? Pero syempre, katulad din ng karamihan dito, also we had our humble beginnings. Kagabi nga umatend tayo ng training ni Mentor Aryan, ano, talagang shinare niya rin yung mga humble beginnings niya kung magkano lang yung income niya no nagsisimula siya. Ganyan talaga kami na no, nagsisimula kami. Alam niyo para sa mga umaaten ngayon, napaka-bless niyo na nga eh kasi ang dami, even mga bago kaya nang kumita na malaki, may nagsisix digits na kaagad on their first week, ROI kaagad, di ba? Kumbaga, first week, eh, first month, parang up na kaagad, nakakatuwa. It's because of the system that we have. Kumbaga, na-establish na kasi yung company, ano? Pero kung meron mang nakaka-challenge talaga na part, yun yung nagsisimula talaga kami before kasi wala mga ambassadors before, wala pang mga, ano, no? Wala pang mga uh, system sa products. Alam mo yun, konti pa lang yung products natin, inaaral pa lang, trial and error pa lahat. Kaya ako naman to pinapakita kasi I want you to feel blessed na alam mo yon kung ikaw ginagawa mo, ginagawa mo yung negosyo nitong pandemic, may team ka na very supportive like Team Titans, sa ano? mini-make sure na na-equip kayo, napaka-bless mo. Kasi when we were starting, hindi po kami ganyan. But it didn't became a hindrance for us. Okay, hindi siya naging hindrance sa amin. Okay, rather, yun yung nag-push sa amin lalo, ano? yun yung, yung nag-motivate sa amin lalo. Na yung declare nila press na vision na mangyayari, di ba? definitely, mangyayari at mangyayari yun. Pinanghawakan lang talaga namin yung vision. So instead na nag-focus kami sa mga challenges, nag-focus kami sa vision, kaya naman nakakakilabot. Kasi yung mga dinedeclare nila press before, alam niyo na exceed pa lahat ng mga nangyayari ngayon. Kaya kapag nagde-declare sila pres, sila VP, sila GM ng vision dito sa I Am Worldwide, kung anong mangyayari, kinikilabutan talaga ako kasi I know in my heart mangyayari talaga yon. Kaya ang tanong mga mentor, sasabay ka ba o maglalaway? Sige nga, comment. Sasabay or maglalaway? Diba? Huwag mong hayaan na later on sasabihin mo na sayang, sana sumabay ako. 'di ba? Kung ako sa sumabay ka kasi ganyan din po yung ginawa namin. Sumabay lang kami at take note ha. Hindi pa ganun ka-establish yung system, walang mga ambassadors. As you can see sila GM pa nagde-deliver. Yung income namin before, grabe. Alam mo 'yon? Imposibleng makabuhay eh, ng kahit single eh. Alam mo yun? Pero talagang ano, kumapit talaga kami. Kaya kung ako sa iyo, sumabay ka, 'di ba? Aralin mo yung negosyo, i-master mo kasi itong mga isusunod na ipapakita ko sa inyo, ito po yung pwedeng mangyari sa inyo. 'Di ba? Doing this business, alam niyo nakakatuwa. Kasi ang dami ko dito mga first time na na-experience, na first time ko dito, 'di ba, na magkaroon ng ganitong SUV, 'di ba? Ito yung first car natin. Ito was a Fortuner. Dito ko na-experience, kitain ang eh aking first million in six months. Dati, pag nakakita ko ng ganito, kala ko sa mga game shows lang yan or mga nanalo sa loto. Dito, hindi mo na pala kailangan na maghintay na manalo sa loto kasi alam mo ba, according to studies, mas mataas pa ang chance na tamaan ka ng kidlat kesa manalo ka sa loto di ba? Kaya dito mga mentors, ano, sumabay lang tayo. Gawin lang natin yung part natin. Di ba? True hard work. Wala po talagang imposible. <laughs> Natatawa si mentor, Claire. Ayan. And dito, ano, nakakatuha kasi. Ang dami ko rin mga first time na na-experience, even sa travel. Alam niyo kaya ako nag-nurse kasi ginugul ko rin po talaga na makapag-abroad. Kasi sabi, di ba, pag magtatrabaho as a nurse sa abroad, pwede kang kumita ng malaki. Pero dito nakapag-abroad tayo hindi para makapag-trabaho, kundi para makapag joy you know what we were able to travel to more than 10 international destinations for free incentive lang ni I am worldwide that is the reason why right now we need to build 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 kasi darating ang time babalik ulit yung mga travel ayan tulad din ng sinabi ni mentor Arian kagabi di ba babalik din yung mga travel at ayaw natin na maiiwan ka maganda makasama ka. kasi ang best part saan bonus na lang yung ma-experience mo yung culture ng isang country. Bonus na lang dahil ang sasarap ng makakainan, makaka-enjoy ka. Pero yung makakasama mo yung mga tao na malulupit, di ba makakakuha ka ng mga wisdom sa kanila, yun yung something na priceless. Di ba kaya wag mong hayaan na may iwan ka dito, mag-build ka na ngayon. 'Di ba? Inang nakakatuwa. Ayun, dito ko nasubukan na ma-experience na magkaroon ng mga free gadgets kasi dati nakikiswipe lang ako ng credit card eh para makakuha ng iPhone, pero dito free na ibinibigay. 'Di ba? Free MacBook, free iPhone, at dito ang malupit pa mga libreng sa sakin. Actually, mga nak nakatatlong car incentive sa tayo dito, hindi na po ito updated ano. Pero nakakatuwa lang kasi imagine sa panahon ng ngayon na kailangan-kailangan po talaga ng sasakyan, binibigay lang po ni I am Worldwide for free, iba pa yung cash incentive natin. Kaya dito mga mentors, kung meron ka mang i-effortan, ito pong opportunity na to. Kasi kung yung trabaho natin, ini-effortan natin ng todo-todo, di ba? eh di ba yung trabaho natin, si kins pang-kinsenas katapusan? Diba aminin naman natin for, for survival mode lang talaga siya. It doesn't give our dreams. Bakit hindi natin i-effortan 'to? Itong tipong kaya makapagbigay po ng pangarap natin. At itong mga sasakyan na 'to, we know na ngayon hindi hindi pa ito 'yon. 'Di ba kasi darating ang time, even free mastang mangyayari na rin sa atin 'yan. Free for Ferrari, yun yung nakahack nila Labot at mangyayari lang yan definitely sa mga magtutuloy-tuloy. At syempre, again, hindi lang natatapos ang income sa isang milyon. Alam mo ba, pag na-achieve mo yung isang milyon mo dito, tuloy-tuloy na yan. Dito po natin nasubukan kitain ano, more than 7 million, almost 8 million na po. ba diba, Isang kembot na lang. ba diba? Naku, isa sum up natin lahat ng mga earnings po natin dito together with the incentives. Ano na yan, no? parang more or less, mga mahigit 10 million na yan. Eh. Sa dami ng mga incentives din natin na nakuha eh. Napaka-generous po ni IAM Worldwide. Kaya walang reason kung bakit hindi po natin yan tatrabahuhin mga men. Okay? And nakakatuwa lang dito ano kasi binigay po sa atin ang pagiging diamond so representative po tayo ng ating team ano which is team Stormbreaker di ba thank you lord kasi nangyari po ang diamond na yan dahil ang dami rin pong nag rank up under our organization hindi ko na po maisa isa lahat ano but we have more than 100 rank ups po no under team Stormbreaker and we have more than 10 millionaire circle po from our team na ito hindi na to updated by the way and yun yung super nakaka-blessed di diba? kasi We are being blessed by God to be a blessing. This is the reason why kailangan mong magtuloy-tuloy. This is the main reason kung bakit kailangan i-focus mo tong negosyo, trabahuhin mo kasi hindi lang ikaw yung ibibless ni Lord, madami din under your organization ang ibibless niya. Okay? Kaya dito pag nag-focus ka sa purpose mo, which is to be a blessing to a lot of people, to help a lot of people, alam mo yung vision, automatic na yan. Kasi ang purpose at vision natin, connected po yan. Okay? Kaya naman, nakakatuwa lang din kasi another blessing na ibinigay po sa atin is yung napanood po ninyo, BMW Z4. Dati pinipicturan lang natin, dati ini-status lang natin, pero ngayon, isa na po tayo sa nagda-drive niyan. ba diba? Nakakatuwa lang po ano, kasi dati nasa goal board lang natin, pero ngayon, nag-materialize na. Now, sino po dito sa inyo ang gusto? Sure, nakakahit ng na mga incentives para given talaga ang mga sports cars. Sino dito ang gusto na lumaki din yung grupo. Comment ka naman ng number one kung isa ka doon. ba diba? O ayan, nagko-comment. Grabe si Mentor Claire. Gigil talaga sa comment eh. Alam ninyo, share ko lang ano, sa training room, kung sino yung mga pinaka may ingay doon ah, sa training room before, sa office, yun yung talaga yung mga nagkaroon ng mga mal malulupit na grupo. eh, syempre, dito hindi naman tayo pwede makapag-ingay. So, pwede mo yung gawin doon sa chat natin. Okay? Talagang makihawa ka dyan, mag-ingay ka dyan, pakita mo na active ka, di ba? Para mahawaan ka rin po no, ng blessing. Okay? So, ayan ano. So, start na po tayo sa ating topic kasi napakaganda po ng topic ano, na ibinigay at inassign po sa atin ng ating mentor ninyo, no, si Mentor Aryan. So, again, thank you Mentor Aryan and Coach Mike for the opportunity po na makapag-share ngayon. Okay? So, ayan. So, start na po tayo. May papakita lang po ako na numbers po sa inyo, ha? Ayan. Ano po sa tingin nyo yan? Ano po yung numbers na yan? Inline po yan sa ating topic. Sige nga, sino makakahula? Ayan. Oh, may mga nagko-comment. Sabi ni Mentor Alvin Seals, sabi ni Mentor Joseph Team Seals, Team Seals 2021. Sabi ni Mentor Desir Desiree. Sabi ni Mentor Josefino yun ni Level. Wow! Thank you so much. <laughs> I-claim na natin yan. Okay? Pero ito, no? I would just like to share mga mentors kasi in line to sa ating topic. Actually, itong 171,332,000 nung kinumpute natin to, no? Nashock din po talaga ako. Na sabi ko, grabe. It's really mind-blowing. Yan po ang total sales for 2021 ng Team Stormbreaker. Grabe. So imagine, ilan pong jade ang pumasok? 298. Platinum na pumasok? 107. Gold na pumasok? 777. Silver? 3,291. Bronze? 70. Copper? 1,647. Diba? Ang total RQV po na naproduce ng aming team is 3,704,600. Grabe talaga nakakasabog po ito ng utak. No? Grabe. And pakita ko rin po sa inyo na ang total members po na nag-join sa Team Stormbreaker last year, it was a total of 6,190. Amen, Mentor Alvin. Grabe po si Lord. 6,190 members. E pinakita ko sa inyo, di ba kanina kung paano lang kami na nagsisimula before? Pero ngayon, grabe po. At ito po ha, kasi in line to sa ating topic. Alam niyo ang total executives dyan sa 6,190 members, 1,182 members. Grabe. Grabe no? 6,000 sa so 6,190 members, total of 1,182 members puro executive diyan. Okay, na ko po ito pinapakita ano kasi gusto ko ma-break natin yung mindset natin kasi in line to sa ating topic for tonight. Kaya napaka-share for today pala no. Kaya napaka-bless mo kung makaka-attend ka ng training na to kasi for sure marami ka rin matututunan. Okay? Ganyang kadami yung executive. Imagine ha, yung total number of executives, it's almost the same as the total number of coppers. Tama? Total executives, 1,182. Copper, 1,647. So I just want to point out na posible pala. Minsan kasi ang mindset natin, ano, ang hirap naman huwag pa-executive. Yung mga prospects ko, copper lang yung kaya nila, mens. Sino na nasubukan noon na magsabi sa mentors nila? <laughs> Guilty ka ba doon? ba? Diba? Minsan kasi, yun ang mindset natin. Lagi tayong hirap magpa-executive. ba? Diba? Pero kaya ko to ipinapakita po sa inyo para ma-break natin yung mindset natin na associate lang yung afford na mga prospects. Ang natutunan ko po sa negosyo natin, kaya pala hindi nangyayari sa atin yung mga goals natin kasi meron tayong hindi alam na kailangan matutunan natin para kung ano yung resulta ng mga mentors natin, makopya din natin. Okay? Now, napakaganda ng topic na inassign sa atin kasi napaka-specific niya. 'Di ba? Effective ways to close executive packages and why executive. 'Di ba? So sino po dito ang gusto na ganitong level din po, yung mako-close ng mga executive packages nila sa team. Kung baga hindi lang aalog-alog. Alam naman natin ang benefit ng executive. 'Di ba? Sino dito ang gusto maku-close? majority executive packages? Comment ka naman. Number one. Ayan. padali ko na lang ang comment ninyo. Hindi na I am. <laughs> number one na lang. Okay. So, yan po ang ating topic for today. Ayan. So, bibilisan lang natin. Ano? But anyway, I hope that you're ready. So, be ready with your notes. Okay? Para makapag-take down notes ka. Anyway, ano ba yung mga executive packages pala natin? Ano yung tatlong executive packages natin? We have the gold, we have the platinum, and then we have the jade. Para po, baka kasi may bago dito, no, hindi pa aware kung ano yung executive. Yung mga executive packages natin, ito yung gold, which is $44,800. Platinum, ito yung $112,000. And then we have the jade package, which is $198,800. Yun yung mga executive packages natin. But before we go to the how, paano ba magpa-executive, may mga ituturo muna ako sa inyo no, na mga principles na pwede nating ma apply sa mga closing natin. Ito lagi mong tatandaan ano, kung gusto mo talaga makapagpa-executive kasi alam niyo majority din sa mga leaders namin puro mga executive talaga. Okay? Kumbaga yan talaga yung ano nila no forte din po nila kaya grabe po, di ba? Kumbaga wala pala talagang imposible yung ganyang lab, dami ng executive sa team, no? Pero ayun nga no, may mga iba't ibang reasons kasi kung bakit nag avail ng package or ng product yung mga prospects natin. Okay, may mga iba't iba silang reasons. Ang lagi mo lang tatandaan no, people, they buy for their reasons, not for your reason. Again, people buy for their reasons, their reasons, not yours. Okay? Yan yung is first principle ha, na tatandaan mo. Kaya sabi dito, love me, I'm the customer. Isa kasi sa mga mistakes natin, lalo na sa mga nagsisimula, kaya challenge po sa pag-close ng executive, ano, is nakafocus kasi most of the time sa benefit nila. Di ba bakit nila pinupush yung executive? Nagigets yung mga mentors. For example, you're pushing for executive. Pinupush mo yung executive, nakafocus ka dun. Kasi nakafocus ka, ay, just for you ko na to. Ay, mas malaki yung kukumisyonin ko dito. Ay, kasi kailangan ko ipush to Kasi naghahabol ako ng rank up, RQB ko to. Di ba? Relate ka ba sa ganyang thoughts? Normal naman yan talaga sa mga nagsisimula or sa mga bago kasi ang gusto niyan maka-ROI, eh. gusto niyan maka-rank up, eh. gusto niyan kumita ng malaki. Pero pag ganyan kasi ang mindset natin mga men, mahihirapan ka talaga sa pag-close ng executive medyo challenging talaga. Kasi nafi feel din niya ng kausap natin eh. Kung, pinagkakita, kung ba natin sila o tinutulungan natin sila. Kaya isa sa mga major tips or first principle na isa-share ko po sa inyo na para makaklose ka ng executive, mag-focus ka lagi sa benefit ng prospect para mag-avail siya ng executive. Again, focus ka sa benefit ng prospect. May iba kasi sa totoo lang, nahihiya sila mag-push ng executive. Kaya okay lang na mag-associate, nahihiya sila eh. Pero ang point kasi dito, mahihiya ka talaga pag nakafocus ka sa benefit mo. Pero pag benefit ng prospect mo, ikaw nakafocus, hindi ka mahihiya mag-push kasi alam mo, yan ang best para sa prospect mo. Okay? Moving forward, kailangan mag-act ka as a consultant. Ikaw ang mas nakakaalam, so alam mo yung best na package para sa prospect mo. Okay? So ayan, sabi ni Mentor Joseph, agree po. Ay, alam na alam, alam, na alam yan ni Mentor Joseph, umuulan ng jades sa team ano, team limit tama ba? Team limit team Zeus. Ayan, sorry, sorry. <laughs> yung father team niyo pala yan, ang team limitless team Zeus. Ayan, o di ba? Alam na alam yan nila Mentor KD, nakikita ko yung mga lagi nagpa-process ng jade. So yun yung first principle mga mentor, kailangan maging customer focus ka versus self focus. All right. Again, you need to be customer focused versus self focused. Yan ang pinaka major tip ko na iwan sa inyo para hindi ka talaga mahihiya. Ibig sabihin ng customer focused, you're always thinking, ano yung advantage ng prospect pag nag-avail siya ng executive? Paano mo siya matutulo? Paano siya matutulungan ng package na to? Yan yung laging tumatakbo sa isip mo. Hindi ka lang nakafocus sa how much yung kikitain mo, ano yung benefit mo pag nag-avail siya ng jade, pag nag-avail siya ng gold or, or, platinum kasi ang income mo, side effect na lang yan ng action and mindset mo sa business natin. Okay? So, ibig sabihin ng customer focus ka, no, it's important na nakikipagkwentuhan ka talaga sa prospect mo. Kaya magagawa mo talaga yan through video call. Ma-assess mo talaga yung mga needs niya. Kaya, ang dami kapag video call, nakakapagpa-OTS talaga. Okay? Ibig sabihin ng customer focus ka, no, you ask questions sa prospect mo to find out exactly ano yung kailangan niya. 'di ba? Paano siya matutulungan ng opportunity? Bakit ba siya interested sa products natin or sa I am worldwide? Okay, kasi diyan ka din makakahugot ng mga pang-closing mo sa kanya later on. Pwede mo siyang ma-push later on. The way you interview the prospect. Okay, sa sales merong tinatawag na needs analysis. Okay? Ibig sabihin inaalam mo yung needs ng prospect mo. Hindi mo pwede na na benta-bentahan nabenta mo lang kaagad siya ng executive. Okay? Kailangan ano no ang ang mindset mo no you're not in a position to sell the package until you have asked enough questions ibig sabihin nalaman mo kung ano yung mga needs ng prospect mo okay para mas maintindihan mo no ano yung pinaka need niya and paano mo siya mapupush paano magiging solution yung mga executive package natin sa kanya nagigets mo mga nagigets natin mga mentors i hope that we are learning ha dito pa lang sa first principle natin okay kaya dito no Um, There is a difference between between is and does. Okay? There is a difference between is and does. Ito another principle to. Okay? Is versus does. Okay? What the package is versus what the package does. Okay? Kung ire-relate ko sa ating topic ano, what our executive package is and what our executive pack package does. Okay? Sang ka dapat naka-focus? Magkaiba kasi yan. Most of the time kasi ano, we focus on kung gaano kaganda yung executive package natin. Syempre, ang ganda ng complan niyan, ang lupit ng just for you niyan. Kung sa Jade may mga vouchers yan, malaki talaga yung kitaan. Pero ito ha, another principle. The question kasi na laging tumatakbo sa mind ng prospect mo, ano yung pwedeng magawa ng package na yan sa kanya? Ito tip to, another major tip. Paano ka makaklosing talaga? Ano yung pwedeng magawa ng package na yan sa kanya? Alam mo yung laging tumatakbo? sa mindset ng prospect mo? What's in it for me? Okay? Yes, maganda nga yung package na yan. Pero ano yung magagawa niyan sa akin? Okay? Kailangan masagot mo to. Okay? Kailangan maintindihan po ng, ng prospect mo, ha? Kasi pwedeng baka voucher ka ng voucher. Ganda ng voucher. Ganyan, ganyan. Just for you ka just for you. di ba? Pero ang question yan is, ano ba yung pwedeng magawa ng executive package sa kanya? mas kung maga, pag mas ma-relay mo yan sa kanya ng mas maganda, mas okay yun. Okay? Pag nag-jade siya, di ba, paano yan makakatulong sa kanya? O for example, since may mga vouchers, o mas makakasave si prospect mo kasi buy one, take one. Tama? Yung pera niya, instead na nasa bangko lang, dodoble yung amount because of the voucher pag na-dispose na niya yung products. Tama? O for example, dahil sa compensation plan, mas mataas yung side income niya by just sharing the product. Tama? Kumbaga, i natin sa kanila ng maayos. Kasi ang, ang truth dito ng mga men, the prospect does not care what your package is. Okay? The prospect only cares about what the executive package will do for him. Okay? Are you learning? Are you following, mga men? Okay? Ano yung magagawa ng package na to sa akin? Okay? Ba bakit na niya needy avail yung executive? Bakit hindi ko kailangan mag-associate? Ano yung magagawa niyan sa akin? Ito ha, I'm going over the principles para kapag kausap mo si prospect, matatandaan mo to. Okay? And another principle na makakahelp sa atin ano, to effectively close yung mga executives ay itong two major motivations ng prospects. Why they buy or don't buy what you offer. Okay? Two major motivations sa mga prospect. Why they buy or don't buy what you offer. Okay? Number one, or yung first motivation, is the desire for gain. Ano ibig sabihin yan? As network marketers, we let them understand yung benefits, tama? Yung benefits sa mga executive packages, what they can gain sa mga executive packages na to, tama? Pero alam mo yung another motivation na lagi mo rin i-consider, it's the fear of loss. Knowing this, we also let them understand, ano yung missing pag di sila nag-avail ng executive? Okay? Alam mo, isang motivation din yan ng prospect. Kasi people are usually afraid of making buying mistakes. Alam mo ba yon? Ayaw nila na sila ng isang bagay na pagsisisihan nila later on. Sino ba naman yung may gusto? Nun lahat naman tayo ayaw, di ba? They're afraid of purchasing something they don't want. Okay? Alam mo ang trivia dito? Ano ang mas matindi na motivation dyan sa mga customers or sa mga prospects? Ang pinaka mas matinding motivation dyan, according to studies, it's the fear of loss. Kasi ang fear of loss, it's three times more powerful than the desire for gain. Ang mga tao, meron tinatawag na FOMO, FOMO. What does it mean? Fear of missing out. Okay? They're much motivated na mag-avail ng executive kasi they feel may mawawala sa kanila. Okay? Versus yung makukuha nila pag nag-avail sila sa executive. Are you following? Are you following mga ment? May mga tao, mas takot sa mas may mawala sa kanila kesa, kesa mag-benefit sila. Ganun nag-work psychology ng tao. Okay? You should be able to show both. Okay? Kaya mapapansin mo yan eh sa mga nakakapagpa-jade. Okay? Pag sinabi mo na sa kanila, ay, kapag hindi po kayo nag-jade, wala po kayong voucher. Alam mo ba, kapag hindi ka nag-jade, naku, pag may mga spillover ka na jade, mawawalan ka ng points. At ito ha, kung naiisip mo na mag-jade ka later on, alam mo, mas malaki pa ilalabas mo. Eh, mas sayang naman. Eh, pwede mo na maging savings yun eh. Tapos alam mo ba, kapag nag-upgrade ka ng jade, limited lang yung op options mo for package upgrade. ba? Diba? Kumbaga, mas naiintindihan nila yung mga mawawala sa kanila. Yun yung pinaka nangingibabaw kung bakit mas nag sila ng jade. Tama? tama ba para sa mga nakakapagpa-jade dito kapag sinasabi mo na yan, ako nagja-jade na talaga sila, ginagawa na ng paraan yung jade. Di ba? O oh, alam ni Mentor Aryan, jade queen yan si Mentor Aryan, lupet. Di ba? Lagi mong katandaan yung principle na to. Okay? Whenever you're talking to the prospect, don't just focus on ano yung magigay nila pag nag-executive sila, pag nag-jade sila. Okay? Kasi itong pinaka-major motivation. Again, three times more Then the first one. It's the fear of loss. May mga tao mas ina-avail yung isang package kasi takot sila sa mawala sa kanila. Okay, ayan. Sabi niya, Mentor Karen, ganda po ng topic na kaka-inspired. Thank you, thank you po, Ment. Okay? And another, another principle po no, is you focus on the value. Okay, we're going over some principles ano, before we go to the Y executive. Going o ano, no, before we go over the Y executive, we focus on the value. Okay, sa sales, merong tinatawag na value selling. Ibig sabihin, yung emphasis mo, paulit-ulit ka sa pag explain doon sa value na kayang ibigay ng package. Okay? Naka-focus ka doon sa benefit ng prospect by availing the package. Instead na focus ka sa pag-offer ka agad ng associate, focus ka sa pag-build up ng value. Okay? Binibuild mo yung value ng executive. Bakit maganda yung executive? Paulit-ulit ka dyan. Kasi ito ha, mga men if money is always the issue, bakit ang daming tao nag a naman ng Jade? Tama? If money is always the issue, eh bakit ang dami naman nag a ng executive? Kaya nga kanina pinakita ko po sa inyo kasi common din yan na naririnig ko sa iba yung puro associate na sinasabi ano? agen Again, walang masama po sa associate. Ha? Pero mas maintindihan mo kasi yung reason later, bakit best ang executive? Kaya bini-break natin yung mind natin. Ano? Kasi merong iba sa sabi, ang hirap kasi talaga mens magpaano, magpa-executive, puro associate lang talaga. Na comments, walang mag spend sa ganyang amount. Kaya ako nga pinakita sa inyo eh. Posible yung ganong kadaming executive. Kahit walang pera, ginagawa ng paraan. If money is always the issue, bakit ang dami nag avail naman ng executive? Tama? Ito ha, may papakita ko sa inyo. If money is always the issue, why do people buy Starbucks versus other generic or cheaper coffee? Right? Nakikita nyo ba? Same coffee. Minsan nga ito mas masarap pa eh. ba? Diba? Ang Starbucks kasi, they focus on building the value and the experience. Kaya ang bottom line dito, prospects, they don't buy the package. Alam mo, binibili nila, they buy the benefits. They buy the solution to their problems. They buy the experience. Okay? Kaya itong pag-uusapan natin, ano, ano ba yung value pag nag-avail ka ng executive package sa IAM. So let's go over some reasons why executive. Kasi ito yung pinatopic sa atin, no? why daw executive, sabi ni Mentor Arian. Okay, so why executive? Ito ha, kailangan natitake down notes ka. Kailangan alam mo to by heart. Kasi pag alam mo to by heart, Nako, lahat ng kakausapin mo, mapapa-executive mo talaga yan. Kahit walang pang-jade kaya niyang mag-jade. Okay? Sino po dito ang natututo? Comment ka naman ng number two. Ayan. So, comment naman kayo mga men para ramdam ko no, na active kayo. Kasi alam nyo, ang speaker, nakadepende yan sa audience. Mas ginaganahan yan i ang wisdom pag nakikita niya na active na active po ang kanyang audience. Kasi ibig sabihin, may nakikinig pala sa kanya. Di ba? Na experience na ng mga speaker, nakakatamad mag-share kapag yung mga audience tamad makikooperate, tamad mag-chat. Pero kapag napakasipag, mag-respond ng mga audience, ay nako, lahat talaga ay all out tayo sa wisdom. Okay? <laughs> thank you, thank you mga men. Ay, hindi na natatapos, no? Ay, mag-notes na kayo. Okay? Ayan. So first, why executive? Of course, number one. Oh, thank you, thank you, Mentor Alona. Ang sarap daw makinig kahit may work. Super duper, sabi ni Mentor Tatay Larry. Okay, bakit executive? Bakit kailangan mag-gold, platinum, or jade? Of course, maximum compensation plan. Okay, alam na alam mo yan pag umaten ka ng IDBP. Kasi, again, ano yung meron sa executive na wala sa associate? Di ba lagi natin itong sinasabi sa presentation? The higher the package, the higher the benefit, the higher the income. Tama? Kung ano yung account mo, doon nakaset ang limit ng commission mo. Tama? Di ba lagi natin naririnig yun? Kasi ang kagandahan ng executive, sa just for you pa lang, panalo ka na. Kasi ang just for you, wala sa associate. Di ba? E kapag nag-join ka, wala tayong control sa so pwedeng i-avail ng mga prospects natin. Sayang naman kung kumuha yun ng executive tapos ikaw hindi ka naka-executive. Tama? O what else? Bakit maximum compensation plan? Sa so 13 ways of earning ni IAM Worldwide, merong tinatawag na direct referral commission, infinity commission, sales match commission, check match commission. Nakalimit ka lang sa package mo. Di ba may mga leaders tayo? For example, ha, ang infinity commission niya dapat 3,000. Pero since naka-silver 500 lang. Di ba sayang? Para kang may natatapon na pera. Even sa yun level. Alam mo ba? Kapag nag-jade ka, on the spot, 9 level ka agad ang pwede mong kitain sa yun level. Pag associate, mas mababa yung level. Tama? Akala natin, minsan lamang tayo no, pag kumuha tayo ng mas mababa, pero hindi natin alam, mas malaki pala yung nawawala sa atin. Kaya kung gusto mong kumita ng malaki ang prospect mo, pa-avail mo siya ng executive. Again ha, kung gusto mong kumita ng malaki ang prospect mo, ipa-avail mo siya ng executive. All right? We are doing this for the benefit of the prospect. Next, promotes rank up. Bakit executive? It promotes rank up immediately. Tama? Kasi ang mga executives lang ang allowed mag-rank up. Tama? Only executives are allowed to rank up. Pag associate ka, igugol mo pa na mag-rank up ka to executive. Okay? yun pa yung first goal mo, mag-rank up ka to executive. Okay? Isayang e, naman kasi nakapundar na siya ng RQV. Tama? E, may mga, kumaga may mga DRs na siya. So para hindi sayang yung RQV niya sa first month, di ba? Iparank up na siya kaagad to elite, maganda, naka-executive na siya. Tama? At kapag nag-rank up yan, yung leader mo, ma-high moral yan. Okay, kasi may resulta eh. Mas gaganahan yan eh. Ngayon, mabibuild yung credibility ngayon sa team. 'di ba? Ngayon mabibuild ngayon yung credibility sa mga prospects mas mapapadali siya mag-refer kasi nakakarang up siya. 'di ba? At kapag siya naka-executive din, naka din siya sa executive, mas mapapabilis din siya sa pag-hit ng rank kasi mas mataas yung RQB ng executive. Kasi we attract who we are, tama? So ayun, promotes rank up immediately. All right? Ibang confidence pag executive, that's right. Mentor clear. Diba? Yes, perfect yan. Sabi ni Mentor Aryan. All right, what else? Oh, qualified for incentives. Alam mo ba na kapag executive ka, qualified ka kaagad for incentives? Kasi yung mga copper and bronze, most of the time, hindi talaga sila counted sa incentives. Although silver, kinakount, di ba? Pero kung gusto mo sureball na makount ka, mag-executive ka kaagad. Okay? Kasi ano eh, syempre ayaw natin na nasasayang 'yung mga referral natin. Ayaw natin na nasasayang lahat ng effort natin. At least pag nagsimula ka, ma ka kaagad or ma ka kaagad for incentives. Kasi kung, kung 'yung leader naka-naka ano naka-executive at siya nag focus din sa pagre-refer ng mga executive, mas mapapabilis din siya sa pag-hit ng incentives kasi mataas 'yung RQB ng executive. Okay? What else? spillover benefits. Okay, spillover benefits. Ito, ito yung reason kung bakit talagang nakakapag-push tayo ng mataas na package din. Okay? Higher points to keep at walang waste. Kasi again, kung ano yung account mo, dyan nakalimit yung points na matitake mo. Lagi mong tatandaan yan. Again ha, kung ano yung account mo, dyan nakalimit yung points na matitake mo. E ang spillovers, free ba yan? Free ang spillovers, di ba? Ibig sabihin, 'yung mga free spillovers overs na 'yan, sayang kung hindi ka nakamataas na package, 'di ba? Alam mo 'yung mga points na 'yan, convertible 'yan to cash. Meaning, pag mababa ang package mo, pag naka-associate ka, parang nagtatapon ka po ng cash. Sayang. Sino ba ang gusto na nagtatapon ng cash? Wala. Iwas tapon, sabi ni Mentor Joseph, that's right. Alam niyo, share ko lang 'no. I have leaders na mas nauna pa sila. Pero since naka-associate, mas mababa yung waiting points nila compared sa downlines niya no, na naka-jade. Okay? Walang points na nasasayang. Diba? Eh yung mga waiting points, alam mo, free lang yan eh. Parang bangko na lang yan na anytime pwede mo i-withdraw. right O oh, sabi ni Mentor Rachel, sayang. Sabi ni Mentor Claire, sayang yung natatapon. Kung pwede lang saluhin, ano? ba? Diba? Pero yan mga men. Yan yung kailangan natin ipaintindi sa kanila eh free na yun eh. One point, it's convertible to one peso. Tama? So huwag nating hayaan na masayang ang points. Minsan kasi iba hindi ito napapaintindi. Kaya hindi talaga pinupush yung mataas na package. Tama? Pero kapag naintindihan mo to, okay, yung benefit ng prospect mo pag nag-avail siya ng mataas na package, gold, platinum, or jade, mag-executive mag talaga yan. Alright? Another one, it promotes action. Ito yung pansin ko talaga ha promotes action talaga kapag nag ano kapag nag gold platinum or jade 'di ba kasi eto ha 'di ba sa psychology minsan kasi pag malaki yung nilabas natin alam mo yun hindi ka papayag talaga na di mo mabawi tama ba <laughs> Di diba mo pag nag-executive ka, lalo na kapag nag-jade ka, ang gusto mo talaga ma-ROI mo yan kasi ang laki na ang nilabas mo eh. Tama? Based lang naman yan sa observation ko din. Ano? We tend to work more on something pag mas mataas yung nilabas natin. Unlike meron, for example, mga nag-copper, bronze, parang wala lang eh. Parang walang dating kasi maliit lang naman nilabas nila. Kasi sa totoo lang, mas madaling hayaan pag maliit lang ang nilabas. Pero I'm not, ano ha, hindi ko sineset aside dito yung mga trumabaho sa copper, trumabaho sa bronze, trumabaho sa silver. Hindi ko sineset aside yun ha. Okay, kasi marami naman talaga na trumabaho din ang bronze, copper, and silver sila. May mga tao talagang ganon. Pero what I'm saying is majority sa mga nag-join sa Bronze, Copper, and Jade, ma-observe nyo rin yan, hindi talaga natin sila maramdaman. Okay? Kasi again, the value ng inilabas nila mababa lang. Okay? Unlike kapag malaki yung inilabas mo, ay napapagalaw talaga kaagad yan, aralin niya talaga kaagad yan kasi ang laki ng nilabas niya, hindi basta-basta. Diba? Lalo na yung iba na hiram lang ng pangpuhunan. Oo, mas malaki ang commitment. Ang mindset mo, mabawi ka agad, sabi ni Mentor Joe. Yes, hindi yan titigil. So, it promotes action. Diba? Gusto natin ng na mga leaders na talagang tatrabaho. Diba? Push mo talaga mag-executive yan. Are you learning? I hope that you are learning. Ang lulupit na kasi ng mga titans. si kaya hindi ko alam kung may mga na-impart pa ba ako sa inyo. Pero I hope na natututo kayo mga ment. Although alam nyo na rin naman itong mga to Okay? Ayan. O next. More products on hand. Ito very basic. Very basic. Bakit mo sila pinupush na mag-executive? Of course, para maraming products on hand. Actually, ito ha. Ito 'yung reason kung bakit marami rin tayo na papaexecutive executive Itong simpleng ano lang na 'to, 'no. Itong simpleng thought lang na 'to na para marami kang products on hand. Mas madali ka makapag-share, 'di ba? Kasi 'di ba, hirap mag-share pag wala kang mapakita sa iba. Tama? 'Yung mga prospects natin, gusto niyan, kaliwaan gusto niyan may nakikita. So, kung gusto mo na marami ka talagang ma 'di diba? ba? kwento-kwento lang, 'di diba? Kailangan marami talagang products on hand. In silver package, 'di ba minsan more on personal use pa lang siya. Diba? Most of the time kung family nga gagamit, kulang na kulang pa ang silver. Eh. E kung maglilista ka ng 200 prospects mo, sobrang kulang ang silver. Even nga yung jade at platinum, kulang na kulang yan eh. Kasi minsan sa 200 mo na prospects, ano may bibili dyan? Lima ka agad, sampu ka agad. So kung gusto mo na mas mapabilis ka pa sa pag-share, kailangan executive ka para marami kang products on hand. Mas maganda nga, Jade, oh, 200 boxes ka kaagad. Alam niyo yung mga nag-jade, di ba sa experience nyo rin to, yung mga nag-jade, half a month pa lang, ubus na kaagad yung products. Ano yung reason doon? Kasi mas marami silang pwedeng madistribute. Pati nga Jade kulang. Yes, tama mentoration. Lalo ngayon ang daming may need ng barley. Tama. Yes, mentor clear. And of course, o oh, what else? O oh, ito mga extra tip na lang to na para makapagpa-executive. O oh, savings on shipping fee. Di ba mas nakaka-save din sa shipping fee kapag mas mataas yung package? Tama? So for example, via DHL, the more na mas mataas yung package, the more na mas makaka-save ka sa shipping fee. Okay? Kasi bulk yung in-order mo. Di ba? And lastly, o oh, bakit nila kailangan mag-jade? Di ba? Laging ano, no? Jade. Kasi jade ang best package. Bakit kailangan ng jade? 'Di diba? Bakit best ang Jade? Kasi may vouchers. Tama? 100,000 worth of vouchers na pwede kang makabili ng products by one take one. Okay naman yung wala kang voucher kasi may 40 to 50% discount ka. Pero imaginein mo na lang yung may voucher ka. 'Di ba? discount ka na nakakakuha ka pa ng free. Yes, sabi ni mentor, Nestor. Yes, Jade. Heaps of stocks. Mentor, clear. Jade is the best. Mentor Joseph, agree, lalo na ngayon mas mahal si DHL. Yes, this year nag-increase si DHL. And then Mentor Clear, sarap na mga vouchers, ng may vouchers, tama. Okay, sa vouchers pa lang, panalo na. Eh, sabihin na natin, hindi sila nag-jade. ba? Diba? Walang vouchers, kahit na mag-upgrade sila. Okay? At pag nag-upgrade sila, mas malaki pa yung ilalabas nila. Tama? O pag nag-upgrade sila, limited pa yung product option na pagpipilian nila. O, pag mag upgrade din pala sila later on, isayang eh, naman yung points sa, sa spillover na nagsimula sila. Tama? More value for money talaga ang jade. Kaya huwag ka matatakot na mag-offer ng jade kasi para sa prospect mo yan. Okay? Are we learning mga men? So these are the reasons ano, why executive. Okay? Dapat alam mo to by heart. Mag-take down notes ka. ba diba? Kailangan talagang sa kausap mo, no? ito yung ma-share mo sa kanya. Alright? Now, ito na, ano? punta na tayo doon sa mga major tips. Kasi kanina mga principles, mga major tips. Pero before we get there, start, stop, start, continue. Ano ibig sabihin nito? I know dito sa Titans, di ba, talagang ang gagaling na po ninyo. As a matter of fact, isa kayo sa mga teams na talagang nilulook up ko din sa pag-close ng mga deals. Ano, napakalulupit. So kung anong effective, continue mo lang. Okay, continue mo lang kung anong effective sa'yo na nakakapag-close ka. Pero kung may di nakakatulong at hindi effective, yan yung stop mo. And kung may matututunan ka po ngayon ano, na makakahelp sa'yo, ito yung mga pwede mong start na gawin. Kasi I will give you tips. Paano ka ba mas makakapag-close deal ng mga executive? Pero syempre, para mangyari yan, practice preparation and patience ang kailangan po talaga. Practice kasi hindi pwede na ma-master mo yung isang skill nang walang practice. Tama? for example, ang basketball, hindi mo yan mamamaster, even swimming, mang nanonood ka lang. Parang dito sa business natin, hindi pwedeng nanonood ka lang lagi ng mentoring, kailangan mo siyang i-practice. Ganon din sa closing ng executive. Kahit gaano kadami yung training na maatendan mo about closing, kung di mo siya i-apply, hindi mo siya, siya master Kaya I hope after this, ma-apply mo siya kaagad after training. I-avoid natin yung analysis paralysis kasi hindi ka matututo kung hindi mo yan i-apply. Alright? Next, preparation. Okay? kailangan handa ka. Okay? Sa gera, hindi ka pwedeng sumabak nang wala ka pong, walang bala yung baril mo. Mamamatay ka. Okay? Ganon din po sa closing para maging successful. Kailangan prepared ka. Kailangan equip ka. Equip ka with the right mindset. Equip ka with the right tools, with the right knowledge. Kaya napakahalaga po ng training. So, cannot emphasize this enough. Alam niyo mga men, yung mga usually na confident sa closing, sa executive, ha, na nakikita ko, yun yung talagang mga handa. Diyan yung napakasipag pag-umaten talaga ng trainings. Kaya kung gusto mo na mas maging confident, kailangan handa ka kasi binubus din ni Lord yung mga opportunity po no, sa mga ready. Sabi nga 'di ba, luck is when opportunity meets preparation, 'di ba? Or readiness. Okay, kasi eto ha, example. Kung may client ka nga na may pang jade nga, pero hindi ka naman prepared wala kang knowledge about executive, hindi mo alam yung sasabihin mo, Hindi mo talaga mapapa diyan kahit andyan na yung opportunity. Tama po? Kaya dito no, napakahalaga po na talagang, ay nako, aralin natin to isa puso natin to Okay? Parang ito lang no, example. Meron akong leader, pinapayin niya lang basta-basta ng silver yung prospect. Wala siya masyadong ano eh. Wala siyang masyadong, hindi kasi siya umhatan ng training. Wala siya masyadong idea about executive. Alam mo, nung minentor na namin, yung pinapayin niya ng silver. Hinayang na hinayang yung nagpayin ng silver kasi hindi na-emphasize sa kanya yung Jade. Ngayon, nalusi yung opportunity niya na magka-voucher. di ba Alam ko, madami sa atin yung ganito na stories, ano, na sayang. Okay? Kaya, ito, nakakahinayang talaga pag nangyari yun. Kaya wag na po tayong dumagdag. Okay? And lastly, patience. Alright? Patience. Wala naman po talagang magaling ka agad walang successful kaagad. Yes, kaya dapat aralin po talaga tama. Sayang kasi yung opportunity eh. Kahit andyan na yung ano, no? Kahit andyan na yung chance, lesson learned sa mga nag-upgrade. Tama. Patience. Wala naman talaga kasi magaling po kaagad or successful kaagad, pero ang bottom line po, lahat po ng bagay ay naaaral. Kaya kailangan matyaga po tayo at patient po tayo kasi hindi ka po talaga magkaka-resulta Kung first attempt mo pa lang, nahirapan ka, quit ka na kaagad lahat ng mga magagaling na closers na kilala ko, paulit-ulit nila pong ginawa hanggang sa natuto sila na makapag-close. Even mga Jade, kaya patient kasi wala pong overnight success. Kasi before, naalala ko, weakness ko rin ang closing, pero inaral talaga natin, pinokus natin hanggang sa naging strength din po natin. Okay? So yes, opo, wag basta papiin ng papiin kasi para sa kanila yan. Tama, men. Diba? Bawal mainipin. Tama, mentor Joseph. Alright. So yan, no? ito na yung last part ng ating ano no ng ating topic okay mabilis na lang palang ating topic ano you know? pero ayan effective ways to close executive package before closing okay before closing ano yung mga dapat ginagawa po natin before closing ha kasi di ba sabi kailangan handa kailangan prepared first is we need to equip ourselves by attending trainings and IDP consistently okay gusto ko lang po itong emphasize kasi may purpose talaga kung bakit ka lagi pinapa-attend ng mentor mo. Kasi para po sa'yo yan. Okay? Para mas maging competent ka. Ibig sabihin ng competent, you have the right mindset, you have the right skills, you have the right knowledge when it comes to closing deals. Alam niyo yung pinakamasipag umaten ng training at ina-apply nila yung mga natutunan nila, sila po talaga yung magagaling mag-close ng executive. Okay? Kasi paano ba nagiging confident ang isang tao? Ang confidence, it comes from knowledge and experience. So if you want to be more confident, if this is your issue, I'm not that yet confident. Diba? I'm not confident when it comes to closing executive. Diba? If that is your issue, what you need to do is increase mo yung knowledge mo and yung experience mo. Okay? Then dyan to follow ang confidence. Alright? Mapapansin mo yan sa mga mentors ninyo. Kaya napaka-confident yan sa pag-close ng deal kasi apply siya ng apply, attend ng attend ng training. Ngayon kung gusto mo makapag, ano, talagang ano ka, Jade machine, ganyan. <laughs> Sarap pakinggan, no? Jade machine. Every day umuulan ng jade sa organization mo. Kung gusto mo maging jade machine, o, oh, kailangan sipagan mong umaten. Alright? oh, another tip before closing. One of the major tips, learn different stories and testimonies of mentors who started executive. Eto ha, I'm very um, specific sa package kasi ito yung pinatopic eh. Executive lang talaga eh. So kung gusto mo na makapagpapay in ng executive, you should learn different stories and testimonies of mentors who started executive. Major tip to. Okay? Ang powerful tip kasi dito, yung mga tao, ang nararamdaman kasi nila stories, hindi yung facts about the package. Okay? Mas madami kang alam na stories, mas maganda. Kaya lagi ko rin itong sinasabi sa training ng closing. Mag, if you're writing down, write this down. Be a story collector. Okay? Again ha, be a story collector. Kailangan marami kang alam ng stories ng mga nag-jade. ba? Diba? Tapos kumikita na ngayon ng malaki. Kasi yan yung mga pwede mong mapakita. iyan eh. yung pwede mong ma-share. Sa mga prospects kasi natin, hindi nila matatandaan kung ilan yung ano, kung how much yung just for you, di ba? Hindi nila natatandaan yung, yung commissions, pag naka-jade, pero ang natatandaan nila yung mga, yung mga stories. Okay? Kaya iba, na-inspire na din talaga na mag-jade. Kasi nakita niya, nag-jade din to, itas eh, kumita ng malaki. Again, ang mga tao, they have FOMO, f o m na tinatawag, yung pinakita ko kanina, fear of missing out. They decide, based kung saan yung mas maganda at kung saan yung mas nakakarami. Okay? The more na marami kang alam na stories about mag-executive, mga nag-jade, tas kumita ng malaki, mas maganda. Kaya mapapansin mo yan even sa IBP. ba? Diba? So ayun, kahit even sa amin ano, sa Stormbreaker, yung may get sampo na millionaire circle under our team, ba? Diba? Ano yun eh? Kasi mga naka-jade sila. Ang bilis din talaga nila mag-earn ng millions. All right, So road to millions po, jade. Okay? Facts tell but story sells. Yes. Common denominator ng top earner ay Jade. That's right, mentor clear. ba diba? O next, o learn from powerful closers. Yan yung tinatawag na shadowing. If may opportunity na matuto ka sa closing, as simple as ka ng IBP everyday, diba? Everyday may nagko-closing doon. As simple as merong talk yung mentor mo, tapos sumasama ka para maka-attend ka, makarinig ka, take mo yung opportunity kasi ang goal mo, matuto ka ng mga iba't-ibang scripts, paano makapagpa-realize kung gaano kaganda yung executive, keywords para mapush mo yung prospect mo na mag-avail ng executive. Diyan ka rin matututo ng mga questions sa mga prospect, paano sinasagot yung mga questions na yun, mamiso ka sa talk. Okay? Paano nila i-handle? Alright? Pag may opportunity, may talk yung mentor mo, sumama ka. Okay? Kasi marami ka rin pong matututunan dyan ng mga tips. Alright? And then next, master IDBP. Okay, I would just like to emphasize the word master. Not just learn, ha? Hindi siya yung tipong, ah, naka-attend na ako niyan. Di ba? Twice means. Ang sabi natin dito, master. Pag master mo, ibig sabihin kaya mo siyang i-present kahit wala kang kinukopyahan. Okay? Master, ibig sabihin, alam mo siya by heart. Okay? Kailangan alam mo to by heart. Kailangan mga men, kung nasa presentation ka, no, kahit paikut-ikutin ka pa ng prospect mo, kahit kompyutan ka ng prospect mo, alam na alam mo yung sinasabi mo. Kasi alam niyo ang binibili ng mga prospects natin, they buy our conviction. Yun ang truth ha. Our prospects buy our conviction. Pag na-feel ng prospect mo, na alam na alam mo yung complan, ay matutulungan mo siya dito pag nag-join siya kahit mag-jade pa siya. Alam mo, magiging confident mag-join yung prospect mo. Even, kaya niya pong gawan niya ng paraan. Kahit wala nga yung pang-JD, gagawa niya ng paraan yan eh. Okay? Pero kung, for example, hindi mo alam yung sinasabi mo, may mga questions siya, hindi mo masagot sa complan, tapos pinapa-executive mo siya, di ba? Naku, even siya mismo, magda-doubt kung mag-executive ba siya. Kasi iniisip niya, eh, paano na lang yung mga prospects ko kapag pinupush ko sila mag-jade? Baka mamaya hindi sayang lang yung, pang, yung pinang, ipang-jade ko dito. Hindi Yun nyo tumatakbo sa may ng prospect mo. Okay? Kaya pag pinupush ka ng mentor mo, i-master yung IDBP, i-discuss mo tong IDBP kasi that's how you, you're going to master eh. If you learn to, if, if you know how to discuss it yourself. Okay? Yung IDBP. Okay? Pag natutunan mo yan, mas mapapabilis ka po talaga sa closing experience mo yan. Even mga prospects mo na walang pang jade, magja-jade talaga yan. Kasi alam na alam nila eh, ay pag nag-jade ako, pag ito yung magpe-present sa kausap ko, naku, close deal talaga to. Naku, just for you talaga. ba diba? Yun yung mangingibabaw sa kanila versus, ay, pinapag-jade ako nito pero parang hindi ako sure dun sa sagot niya. Baka mamaya yung kakausapin namin, hindi naman sila mag-join ng jade, sayang. Mag-copper na lang ako. <laughs> ba diba? Eh, yun naman yung ayaw natin. Kaya people by our conviction. You master IDBP, ha? Again, not learn, di ba? But master. Hindi enough yung umaten ka ng isa, dalawa, tatlo, lima. Okay, master, ibig sabihin, you know it by heart. Kahit nakapikit ka, kaya mong i-present yung IDBP. Okay? Next. Upgrade to executive, of course. <laughs> Sino dito hindi pa executive? Ne, joke lang. Okay? Ito yung pinaka, no? Mag-upgrade ka to executive kung gusto mo talaga na maka-attract ka ng executive kasi we attract who we are. Real talk lang. Tama? Alam mo, tataas yung psychological wallet mo kapag nakapag-upgrade ka rin to executive. Kaya if you do have a chance na mag-executive, nako, mag-upgrade ka, gawan mo na ng paraan. Iba kasi ang excitement eh ng pag-close ng executive pag naka-executive package ka versus naka-associate ka. di ba mas confident ka na mag-close. Kasi you can confidently say sa prospect mo na, ay, naka-jade ako. In case natanungin ka, tama. Ngayon, mas tataas din yung confidence ng prospect na mag-avail na executive. Kaya kung gusto mo talaga ma-push mo executive, isa to sa mga steps, mag-upgrade ka to executive. Okay? Para hindi rin sayang yung benefits tulad ng mga in-explain ko kanina. Alright? O now, during the presentation, ito na. Natututo ba mga men? I hope natututo po kayo. During the presentation, ano naman yung mga tips? Comment number one, if you are learning. Malapit na tayo matapos. Ayan, thank you, thank you mga men. O oh, ito naman, mga, ito, during presentation, ano naman yung makakatulong sa atin? Ito mga tips na pwede mong sabihin. Okay? Number one. Okay. During presentation, ito tip ko sa inyo. Pag nagpe-present ka kung gusto mo makapag-close na executive, Lagi mong i-highlight yung benefits ng executive package. Okay, i-highlight mo talaga yung benefit ng executive package. For example, you're going over the executive packages na. Okay? Huwag mo lang sabihin yung price ha. Pag naka nasa executive ka, kunyari inuna mo sabihin yung jade, 'di ba? Pinakita mo yung jade. Talagang ibuhos mo yung value. Okay? I-excite mo siya kung bakit ito yung best package. Kasi ito ah, ang kagandahan dito, ang laki ng kikitain mo dito kasi may vouchers too. Tapos alam mo ba, unlimited, pwedeng kumita to ng 300,000. Tapos passive, di ba? Ang laki ng kikitain mo dito kasi maximum points yung pwede makuha. Marami sa amin dito, kumita na talaga ng million-million dito sa Jade. Okay? Okay, it's important again that we master IDBP. Huwag mo lang sabihin yung price. I-build up mo yung value. Yun yung sinasabi ko sa inyo kanina. Build up the value. Value selling. Alright? Next, repetition. Mapapansin mo yan sa mga nakakapagpa-jade, nakakapagpa-executive, gold, platinum. Repetition in your presentation. Kung gusto mo makapagpa-executive, dyan ka lang din talaga mag-focus. Okay? Mapapansin mo yan sa mga naga-IBP tapos executive yung mga napapapayin nila. Ibig sabihin ng repetition, paulit-ulit mo talagang babanggitin yung jade. Kung gaano kaganda yung jade. Yung mga stories na mga successful na nag-jade. Na, ano na, mga nag-executive, kumita ng malaki, nag-million. Paulit-ulit yan. Jade, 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 jade. <laughs> Hanggang sa ma-accept na ng prospect mo na yan ang best. Di ba? Ngayon, they won't settle na sa hindi maganda. Sino ba naman yung ayaw ng best, di ba? Oo, bukang bibig si Jade. Pa mapapansin mo yan. Paulit-ulit ka, yun na yung na-accept niya na maganda. Okay? Kasi paulit-ulit ka eh. Repetition. Alright? Are you learning? Ito sa mga tips during presentation. O oh, what else? Testimonies. Di ba sabi kanina, be a be a story collector. Kailangan sa presentation, ready ka with photos and stories. Okay? Ito yung mga distributors na kumita ng malaki with executive packages na inavail nila. Ka- di ba, last time, nakita niyo? pwede nyo screenshot yung, yung pinost ni Mentor Aryan. Yung nag-avail lang ng 198.8, pero naka-Z4, naka-house and lot, kumita ng million-million. oo million. oh, best example yun. Okay? Kasi again, the prospects, they won't remember the just for you or the vouchers, but they will remember the stories. Okay? Pwede ka rin mag-share yung mga recent na nag-jade sa'yo. Pakita mo yung mga pics nila. Ito oh, kakakuha lang ng jade kanina oh. Alam mo, nag-jade siya kasi nagustuhan niya yung voucher. Nag-jade siya kasi sayang na yung pera niya sa banko. Yung banko lang yung kumikita. Ang tip ko sa inyo, mag-ipon ka po talaga ng maraming stories. Yan ang sekreto. Diyan talaga sila nadadala. Okay? Kung madami ka ma-share sa prospect. Ano? Pagkahinga Jade. Pagkahinga Jade. Ha, ha, ha. Sabi ni Mentor Aryan, puro Jades. Yes. Okay? O next, ask your prospect questions. Ito, another tip. You identify the needs and give the solution. Okay? Alam ninyo, don't underestimate asking questions from your prospect. Kasi diyan ka pwedeng maka-formulate, alam mo, nang pwede mong maging closing sa prospect mo. Okay? Alam mo, yan ang best closing eh. Yung galing sa mga sinabi niya. Okay, yun ang best closing. Kasi sinabi ni, eh, tama? For example, ano 'yung mga questions na pwedeng tanungin? Okay, kasi baka 'yun 'yung question. So men, anong pwede kong tanungin? Tanungin mo, oh, bakit siya na interest sa barley? Bakit siya na interest sa product? Sino ba 'yung magtitik? take Para saan? Kasi ito ha, mga men, kung personalize n'yan ng prospect, kailangan mag-avail siya ng executive para madami siyang products sa 'yong family niya, tama? oh, kung kaya pala siya nagkaya pala niya nagustuhan yung product kasi may friend siya na interested ay dapat pala mag-executive yan para marami siyang stocks tama mapapa-executive mo mo talaga yan mag-executive kasi sinabi niya ito yung kailangan niya ito yung solution tama o oh, another question di ba bakit ka ano bakit ka ba na interest sa IAM o sinabi niya interested pala siyang kumita kasi po interested akong kumita, eh gusto ko rin magkaroon ng income. O kung gusto niya pa lang kumita ng income, malaking income, pabil mo siya ng executive para kumita siya ng malaki, tama? Yung mga executive packages, so yung kikitain dito, kayang tapatan yung work income niya, mas malaki pa, tama? Kung gusto niya, o pwede mo rin tanungin, gusto niyo po ba mag-earn six digits, six digits every month? O pwede mong tanungin to ha? Gusto niya po ba mag-earn six digits a month? Siyempre, sino ba namang ayaw? Lahat naman, oo, oo. Oo, gusto ko. Ay, ito yung magandang package. Mag-jade ka. Kaya mo mag-earn dito six digits a month. Nakukuha ninyo yung point, mga men. You ask questions, gamitin mo yung answer niya, and yung solution is executive. Okay? Are we learning? <clears throat> so, yun yung pwede nating sabihin. Okay? Next, be excited and talk with conviction. Mapapansin mo din yan. Okay? We pass our energy sa mga prospects natin, lagi mong tatandaan 'yan. Kung ikaw, ito ha, wala kang kagana-gana mag-share about sa packages natin, nako, yun din 'yung imi mirror ng prospect mo, 'di ba? O for example, ganito ka makapag-usap, "Ito po, meron po kaming package. Um ito po 'yung package po namin. Ito po 'yung best, 'yung ano po natin, 'yung Jade." 'di ba? <laughs> excite ba yung prospect mo? Sabi niyo, Mentor Claire, leave na client. <laughs> Sobrang dominant na ni Mentor Claire. Sabi ni Mentor Chris, goodbye na. Haha. Di ba? Parang wala man ng ka-excitement. -excit Naku, hindi siya talaga mag-avail ng Jade. Di ba? Kailangan, ito yung, ano, mga ment. Oo, walang kabuhay-buhay. Left the group. Baka pumakatulog. Oo, <laughs> Mentor Lani kailangan ma ng prospect mo yung excitement sa pag-avail ng executive kasi yan ang best package. Okay? If this is your opportunity, huwag ka mag-alala. Marami rin opportunity to. Men, kasi ganyan talaga ako magsalita. Alam mo, practice lang yan. Practice lang yan. Ang daming ganyan na, alam mo yon super S, ba diba, sa DISC. Pero natutunan naman. Mag-practice ka. Okay? na with conviction, with excitement, with facial expression, tas ramdam sa tone of voice mo. Parang ganito lang yan. Pag meron kang good news na isi-share sa friends mo, paano ka ba? Okay? So, parang ganun lang din po siya. Okay? So, wag ka pong, ano, wag ka pong yung tipong low energy kasi yan din yung mapapasa sa prospect mo. Alright? Are we learning? Oh, what else? During the presentation, reward your approach. Again, I'm teaching you different tips na pwede nating ma-apply sa ating, ano, sa ating Uh, tawag dito, presentation para maka-close deal ng executive. <laughs> yes, Mentor Belen. You are the best example, Mentor Krisha. Yes, so imagine nyo na lang kung ako magtuturo ng ganito, no? Okay, reward your approach. Oh, okay. Ganyan. Oh, ganun lang. O oh, di ba parang baka hindi kayo makinig, baka mag-leave the ano na to, no? Ang dami na mag-leave dito sa Zoom natin. Okay? <laughs> yes. <laughs> All right. So next, o oh, reward your approach. Ay, napakagandang tip nito mga men. Okay? Ano ibig sabihin yan? You use keywords that will spark interest sa prospect mo. Okay? You use keywords, ire-reward e mo siya that will spark interest sa prospect mo dun sa executive. Kasi pwedeng ganito ha. Ito, bibigyan ko kayo ng example. Pwedeng ganito. First example, may kausap ka. Sis, meron kami dito na Jade Package, 198,800. 'di ba? Gano'n 'yung pagkakasabi mo. Pwede naman. Pwede naman talaga na gano'n, 'no? Pero immediately, ano 'yung pwede maging reaction ng kausap mo? Sa mind niya, pwedeng i-block niya na kaagad kasi isipin niya, "Ang mahal." Sinabi mo na kaagad kasi 'yung price, 'no? Kumbaga, 'di ba, sinabi mo, "Sis, meron kami dito Jade 198,800." Sa mindset ng prospect, "Mahal naman." Kasi wala pa na build-up na value, eh. Tama? Pero ito, bigyan ko kayo another example. What if i-reword mo siya? Pwedeng ganito mo sabihin. Sis, meron kaming package dito, ang daming kumita ng milyon. Di ba usually, para kumita ka ng milyon sa labas, kailangan mamuhunan ka ng milyon-milyon. Tapos, di ba kailangan marami kang mga negosyo. Alam mo, dito sa amin, one time lang, 198,000 lang. Mas mahal pa nga mga kotse. Pero dito may kumita na ng almost 50 million. Grabe. O, oh, ano ngayon yung dating sa prospect mo? Ano dating ngayon sa prospect mo? Ay, shucks! Ay, 198 lang! Ako, go! Sige! This is my credit card. O, oh, ganun ka agad. O, oh, diba? O, oh, totoo. Oh, boom, another tip. Mind-blowing excitement. Maliit lang. Oo, oh, oh, totoo. Lumiit ngayon yung amount sa prospect mo. I-reward e, re mo lang pala siya. Ang point lang dito, you build the ba you build the value first before you say the amount. Okay? You build the value first before you say the amount. Okay, ganyan din yung ano ko eh, parang ganyan yung na ko ng Jade nung isang araw eh. Ay nako, meron kami dito'ng package. Ay nako, ang laki ng kikitain mo dito. 'Di ba? Talagang binil mo muna ng binil yung value saka mo sinabi yung amount. Ah, talaga? 198. Sige, go. Process na natin. Ganun lang. 'di ba? We build the value. O oh, for example, ito another tip. Ganito din ako pag nag ano no, kunyari, kukuha siya ng associate, ipupush ko siya na executive. Kunyari, silver ang gusto ng prospect. Sabi niya sagad na daw 'yon, silver. Pero pinupush ko siya at least mag gold. 'Di ba? Kasi sayang isang ladder na lang eh. 'Di ba? Kasi 'yun eh. Oh. Meron kami dito sis. Minimal difference lang sa silver pero pwede ka on kumita unlimited 60,000. Pwede ka mag six digits a month. Mas marami ka pang products, makakatipid ka pa sa shipping fee. Mas mahal pa nga iPhone eh. Meron kami dito o gold package lang, mag a ka lang ng 28,000. Oo. Oh. Ay, ganoon, 28 lang. O sige, mag-gold na lang pala ako. O, oh. push. Hindi siya nag-silver, nag-gold siya. Nag-gets mga ment? O, oh. ni <laughs> mean, Mentor Joseph, pay in na po. Opo. O, o di ba? I-reward mo lang pala siya. Okay? Kailangan na maintindihan nila yung value. Kaya napaka-powerful nito. Okay? Hindi yun dahil sa wala silang pera, wala silang pang-join. Huwag ka maniniwala dyan. Hindi lang nila naintindihan yung value. Ganun lang po. Okay. Thank you. Yes, po, mens. Dami pong learnings. Thank you. Oh, what else? act as a consultant or an advisor. Okay? What does it mean? If you are acting as a consultant or an advisor, you help the customer or the prospect solve his problems. Okay, rather than push ka lang ng push para magka-sale ka. Parang nasabi na rin natin to kanina, no? Dapat ikaw yung best person that the prospect can count on. Yan ang ibig sabihin ng consultant ka or advisor ka. You have the skills, you have the knowledge na kailangan niya para maging successful siya. Diba? Kung maga ikaw, as a consultant, you are always in the position to help. You're not selling para kumita. You're helping the prospect for his best interest. At sa pag-push sa kanya sa executive, you are helping the prospect kasi you are an agent of hope. Okay? Ayan. Yan ang ibig sabihin. Sorry, sorry. Nakakatuyo na lalang Okay. So what else? dwarfing. Ito another ano to, another tip. Mga kapag pa-executive kayo, ay nako. After nito, uulan na talaga ng JD to. Okay. Dwarfing. Ano ibig sabihin niyan? You make the price appear smaller sa prospect mo. Okay? Again, ang, ibig sabihin ng dwarfing, you make the price appear smaller sa prospect mo para mas acceptable siya sa prospect mo mapapansin mo yan, common yan sa mga insurance or mga car dealers. Common yan. Di ba may nakikita ba kayo mga posters, for example, sa sabi nila, be protected for as low as 2 pesos a day sa mga insurance. Diba? Or for example, sa mga automobile naman, ride your dream car for as low as 400 pesos a day. Di ba? Ginagawa din nila yan yung dwarfing. So kung i-apply natin siya dito sa negosyo natin, o, oh, apply natin yung dwarfing sa mga executive natin para maliit yung dating sa kanila. O oh, ganito, for example, alam mo ba, yung 44,800, pag dinivide mo yun into 365 days, alam mo, that's only 122 pesos per day. Saan mo pag ginagasos yung 122 pesos mo? Pinambibili mo nga lang yun ng pagkain eh. Diba? Drinks mo nga lang yun eh. Diba? Or for example, Jade, alam mo ba, yung 198,800, kung i-divide mo yun into 365 days, it's only 544 pesos per day. Diba? Kung Canadian dollars, that's only roughly around 15 Canadian dollars. Or kung US dollars, that's only around, ano no, roughly around 12 dollars. 12 US dollars per day. Ba't ka manghihinayang? Diba? Para hindi sila manghinayang. Okay? Kasi, ano eh, kailangan nilang maintindihan yung simpleng 500 per day only for a year that will lead them to time and financial freedom. Kung baga, ang sinesell mo sa kanila dito, yung vision with that tiny amount per day. Okay? You're selling the vision with that tiny amount per day. Yung vision na to, 122 pesos per day lang. Di ba? Kaya huwag sila manginayang sa executive kasi ginagastos niya din yung same amount na yan every day pero saan napupunta yun yung kailangan mong iparealize sa kanya okay eh madami ka ipapakita ngayon na stories pero tingnan mo to oh 1988 nga nilabas niya oh kumita na may 2 million in one year grabe di ba meron sa amin ganyan o oh, si mentor Kristan oh kailangan marami ka rin alam na ganong stories backed up with stories pa Ayun nako talagang ano na yan, done deal na. oh, yes, mentor clear, in euro mo na yan. Okay? <laughs> I mean, mentor Odell, ano to? 30 for black label, 1,000 pesos for the barley. <laughs> yeah. Oo, oh, oh, di ba? Kung saan-saan lang natin nagagastos. Okay. O oh, next, o oh, suggestion close. O oh, pwede din to, suggestion close. Oo, oh, oh, napapakwenta. O oh, magkwenta kayo, di ba? Imagine, kung naka jade 500 pesos per day lang pero vision yan yung makukuha mo di ba o oh, next suggestion close ano naman tong suggestion close kung merong assumptive closing na nag-assume ka na na done deal na no si prospect kukunin niya na is jade Itong suggestion, maganda kasi ito no, na pang-gauge sa prospect mo eh. Pang-test. Okay, you're testing the waters already kapag kausap mo siya kung open ba siya for executive. Okay? Ibig sabihin, you are suggesting Okay? Ito, bigyan ko kayo ng example na script. Para ma-check mo, no? Huwag okay, executive kaya itong si prospect. Pwede mo tong pang-test sa kanya. Okay? Para alam mo yung mga sasabihin mo na next. Okay? For example, ganito. Di ba, in-explain mo yung Jade. In-explain mo yung mga executive. O nagustuhan niya, di ba? Ito ha, for example. Kung process natin yung Jade ngayon, pwede ka mag-bank transfer or remittance. Mag-work ba yan sa'yo? O pag umuo yan, sasabihin niya, ay, o oh, sige, o pwede naman. O alam mo na na mag-push mo talaga yan ng Jade. ba? Diba? Or for example, ganito. Alam mo, ang bestseller namin dito, ganito ako, kunyari pag may, may kinakausap ako, kunyari nasa Jade kami, no? alam mo, bestseller namin dito, option one. If ever ba okay to sa'yo, option one, itong 200 boxes. di ba? Diba? Nagsasuggest like, ka na. Hindi pa to yung major closing, ha? Ginigage mo pa lang siya. O so sabi niya, ay, oo, oh, okay yan. Oo, oh, marami rin akong friends. Oo, alam ko na. Mag-push ko talaga yan ng Jade. Nagigets ninyo mga mens? From there, sa suggestion closing, malalaman mo kung mapupush mo si prospect, ano pa yung mga pwede mong sabihin na response sa kanya. Kasi from there, pwede rin siyang magsabi eh. Ano pala yung mga nakakapagpaalangan sa kanya bakit di pa siya mag-jade? Okay? Kasi pwedeng sabi niya, ay, niya sinasabi mo jade. Ay, kasi ano, um hindi po masyadong malaki yan. O kaya pala nalilimit siya mag-jade kasi iniisip niya baka ano, masyadong malaki yung jade o oh, at least alam mo na yung mga sasabihin mong solution sa kanya. Nagigets ninyo mga mens? Okay, makakapropose ka ngayon ng solution. Okay, yan yung tinatawag na suggestion close. Hindi pa yun yung major closing sa huli. Pero ginigage mo pa lang si prospect mo. You're testing the waters. Okay na, okay nga ba to? Uh, ano nga ba to? ba diba? At least malalaman mo kung ano rin yung nagbablock sa mind niya. At least masolusyonan mo. Alright? O oh, another effective way, show the vision and the plan. Show the vision and the plan. Alam mo, sobrang effective nito. Showing the vision and the plan sa prospect. Kasi alam mo, ang tumatakbo sa mind ng prospect natin, kunyari pinupush mo na yung executive, alam mo tumatakbo sa mind niya, sulat mo to, anong next if mag ako ng executive? Anong next if mag ako ng Jade? Diba? Duma-please din yan sa isip mo. Anong next kung gagawan ko man to ng paraan? Okay? Tip ko sa inyo, you should be able to show the prospect yung plan. Ano yung plan? Alam mo yung mga prospects, mas magiging confident sila na mag-start if may plan ka na for them, especially sa ROI. Sobrang effective nito. Okay? For example, ito yung script ha. I'm teaching you scripts na pwede ninyong sabihin. Okay? For example, kausap mo si prospect. Alam mo, pagka-process natin ng jade mo, i natin kaagad ng ROI yan. After nito, sked tayo kaagad. Mentoring na tayo. Turuan kita paano ma-dispose kaagad yung products mo di ba Turuan kita ka agad, paano ka makaka-just for you, i-rank up to agad natin yan. Okay? Wala tayong oras na sasayangin. May plano ka. Okay? The question, mas magiging confident ba na mag-join ng Jade si prospect mo? Of course, yes. Kasi may plano ka eh. Kasi kung wala kang plan, tapos hindi clear sa prospect mo kung ano yung mangyayari after, even siya mismo magda-doubt na mag-start ng executive. That is the reason why may mga nag-associate sa totoo lang possible hindi ganun ka-clear sa kanila eh. Kaya kahit may pang-JD nag-associate, testing the waters muna sila. Tingnan ko muna. Tapos kung, kung may nangyari, edi upgrade ako. Kung wala, eh okay lang. At least associate lang nilabas ko. Diba? Pero kung ikaw mismo clear ka, ano yung plano? Ano yung vision? Ano yung mangyayari sa kanya pag nag-join siya? Naku, kahit walang pang-JD yan, gagawan niya po ng paraan. Okay? Are you learning a lot, mga men? Okay. Next, down payment or reservation. Yeah. Oh, trial and error meant clear. Sorry, <clears throat> sorry, sorry. Down payment or reservation. Ito effective way. Kung gusto mo na hindi na magbago isip ng prospect mo. For example, nag-agree na siya sa iyo. Okay? Kung gusto mo na may commitment na, kailangan ano na 'yan, ha? kung hindi siya maka-full payment kaagad, pa-down payment mo na 'yan or ipa-partial payment mo na 'yan pag executive eto para to sa mga hindi maka-full payment kaagad. Para ma-reserve na niya yung slot niya. Ibig sabihin, ng reserve, priority na siya. Okay? Kailan niya pwedeng i-full? O i-full niya the next day, pwede niya i-full before cut-off. Basta bottom line, ginagawa natin yan para hindi na magbago yung isip ng prospect mo. Kunyari, nag-decide na siya na mag-executive siya. Tapos hindi niya ma-i-full deposit. Pa-partial payment mo na para may commitment na. Okay? Kasi kunyari, nakapag-deposit na siya, may commitment, ha? pwede mo na rin siyang turuan ka agad. Meron kasi talaga na hindi nila kayang maipadala once eh. di ba? Diba? So, kesa hintayin mo yon, tapos magbago yung isip, ang daming ganyan nagbabago yung isip, pwede na siya mag-down payment para makapag-reserve na siya ng slot. Imbis na i-delay niya pa, tapos pwede mabago pa yung isip niya. Okay? Okay, and then lastly, itong part na to ng presentation, phone calls or video calls are much effective than chats. Ito, this is self-explanatory. Okay? mas na-transfer kasi yung emotions and excitement sa phone, di ba? Sa phone call or video call. Bakit? Kasi they can see your facial expression, they can hear your voice, tama? Kapag sa chat kasi walang emotion eh. Okay? Kaya mapapansin mo yan, higher chance na makaka-OTS ka ng executive kapag video call. Mapapansin mo yan. Kasi for example, sa chat, sinabi mo doon, Jade ka na. Minsan ang dating sa prospect mo, Jade ka na. ba? Diba? Al, minsan, babasahin ng prospect mo. Ano ba ito? Inuutusan pa ako? Masyadong dominante. Mga ganyan. <laughs> Di ba? Pero, pero sa'yo pala, chig ka na. Yun pala ka excited ka. Yung dating sa'yo. Iba e yung dating sa prospect. Ang dating sa prospect, inuutusan mo siya. Di ba? O. Oh. Di ba? Sayang. So, maganda, video call. Di ba? Or worse, phone call if hindi kayang video call, kasi gusto natin maramdaman ng prospect mo yung excitement. two <laughs> 3210. Talaga ba? Mentor Odell. Nag-exist pa pala yung phone na yan. Okay. So next, power of choice or options. Okay, power of choice or options. Similar to the assumptive closing, rather than asking the prospect, ano yung nagustuhan mo na package? Kasi kunyari, tatanungin mo sa si prospect, ano nagustuhan mo? Sabi niya sa'yo, copper. O, wala ka na ang choice. <laughs> di ba? So, huwag mo na silang tatanungin, ano yung nagustuhan mo na package? Give them the power of choice. Give them the power of options. Okay? Kung gusto mo makaklose na executive, yan lang yung mga choices na ibibigay mo. Kasi again, di ba? Yan ang mga best. Okay? Common to sa closing. Ano nagustuhan mo? Gold, platinum, or jade? Meron niyang iba eh. Ano nagustuhan mo? Jade? Jade or jade? Jade lang eh. <laughs> or for example, oh, process na natin yung jade mo. Magbabang transfer ka ba o remittance? Diba? Yun lang yung choice. O, process natin yung Jade mo. Option 1 ka ba? Option 2. Yun na lang yung, pinacho- yun na lang pinapili eh. Option 1 or option 2 lang for Jade. <laughs> Di ba? Or what else? O papadala na ba natin dyan yung Jade mo? O dito na yun sa Pinas. Naki-gets niyo mga men. Wala na siyang choice. Kundi pipiliin niya yung best package. All right. O next, o maintain your posture. What does that mean? When you talk about posture, it means attitude pagdating sa sales. Okay? Ibig sabihin nito, while you are talking to the prospect, ano yung attitude mo? Ramdam ba ng prospect mo na kaya mo siya pinapapay in jade kasi gustong gusto mo mag-just for you? Or ramdam ng prospect mo yung genuine concern mo sa kanya na alam mo na makakahelp yung jade sa kanya kaya mo siya pinapapay in? Okay? Bottom line, the prospect should feel na kawalan niya, hindi mo kawalan na, kawalan niya pag hindi siya nag-join ng executive. Yun yung kailangan maramdaman ng prospect. Okay? Pag ganyang confidence yung mararamdaman ng prospect sa'yo, there's really a higher probability that he will start executive. Okay? Then next, be prepared with your tools. Okay? Kailangan, kung gusto mo talaga makapagpapay ng executive, ready ka with executive packages, sample jade vouchers, etc. Kailangan kasi mabilis ka eh. Kaya kailangan ready ka. Pwede kasing ready na si prospect, pero ikaw hindi ready, sayang yung pay-in. Okay, pwede pang magbago yung isip ng prospect. Kailangan asap. Provide mo sa kanya lahat ng kailangan niya, lahat ng inaas niya. At every moment kasi na hindi pa siya nagpipay in, pwede magbago yung isip niya. So kung babagal-bagal ka, sayang yung executive. All right? Next, practice. Okay? Kasi again, practice makes it perfect. Kaya practice ka ng closing every day. Huwag ka maihiya. Hindi ka matututo kung laging si mentor mo ang nagko-closing para sa'yo. Si mentor mo lang ang gagaling. Okay? Kailangan mag-practice ka na mag-practice hanggang sa matuto ka na magpa-OTS ng executive. Sabi nga, di ba, do it over and over again until it becomes part of who you are. Alright? And then lastly, objection handling. Hindi naman kasi talaga may iwasan yan eh. Pero ang major tip ko sa inyo, focus ka sa solution. That's the best way to handle the objection. Kasi for example, pinupush mo executive, di ba? Tapos ang dinadahilan niya, wala kasi siyang pera, di ba? ano yung pwede mo maging solution? Focus ka sa executive as a solution. Yun nga eh. Kung wala kang pera, ito yung, ito makakagawa ng paraan para magkapera ka. Pag nag-executive ka, hindi mo kailangan maglabas ng million-million sa negosyo. Kaya mo kumita ng million-million. Ito mga sample. Di ba? O wala siyang time. Busy kasi ako eh. Wala kasi akong time. Yun nga yung maganda. Mag-executive ka. Kasi work smart dito pag-executive. Mas malaking kikitain mo. Tama? O, oh, sabihin, ah, oh, kasi wala akong masyadong ma-refer eh. O, oh, eh, di mag-executive ka. Dito apat lang o oh, ROI ka na. Ang tanging solution, executive. Nagigats ninyo mga ments. That's how you handle even the objections. And add ko lang dito na no, don't forget to follow up, of course. Kailangan may follow-up list ka alam naman natin sa mga pina-follow up natin ano ang dami nag join diyan kasi according to statistics 80% of sales they come from the 4th to 12 follow up. So sayang kung hindi rin tayo nagka-follow up. And lastly, sabi nga dito, you become what you consistently practice. So practice consistently what you want To become. So yun lang. I hope marami kayong natutunan and I hope that I was able to give value to you. Thank you, thank you so much mga prospect. Ay, mga prospects. Nakasabi ko lang prospects, mga prospects. <laughs> thank you, thank you so much, Team Titans. Thank you, thank you so much. So thank you for inviting me. I hope nakabawi ako sa inyo dahil doon sa ano no hindi ako naka-attend ng inyong kick-off training last week. But thank you so much again, Mentor Aryan, Mentor Mike, for inviting me and trusting me to share and sa inyong Team Titan score. Thank you, thank you. I love you all. God bless. Ayan. Maraming maraming salamat, Mentor Tricia. No? Sobrang daming learnings and Even po ako, nap, napalista po ako eh. Napasulat po ako. Sobrang Uh, alam mo yon yung parang wala na, panis na itong pag-jejate. <laughs> Ayan. Congratulations sa lahat ng Team Titans na naka-attend ng ating uh, grabe malupit na training with Mentor Christian, no? So before that, no, pwede po muna tayong mag ano, mag-picture with Mentor Christian. Ayan. So pwede po nating ipang-post sa ating wall para uh, remain active po tayo at masabi ng mga prospects nyo na very active kayong ginagawa nyo yung negosyo. Ayan, so yan, napakaganda naman ng ating uh, mentor, Krisha. Ayan, mentor Arian. Okay. Design po tayo mga apps and uh, open camp po tayo. Okay, thank you so much, mentor Krish. God bless you more. bowing bowe. Eh. Yan, first speech mga mints. Bago natin ipag-pray si mentor Krish. First page, open your cam. One, two, three, go. Okay, mabilis lang to. Second page. Fourth. Fifth. Sixth. Okay. Men's, pwede natin ipag-pray si Mentor Krish? Ayan so pag-pray natin po siya no mga mentors no so ayan uh, Lord God maraming maraming salamat po sa uh, sobrang daming learnings uh, as sa, sa training ko ni Mentor Kisha and uh, gabayan niyo po siya lagi sa araw-araw na ginagawa niya Lord God and uh, gawin mo pa po siyang mas uh, maging instrumento lalo mar maraming matulungan ng mga tao with this uh, amazing business ko namin sa I Am Worldwide Lord God.